Pinatunayan muli ni Kevin Durant ang kanyang sarili sa buong mundo. Bago ang Game 5, marami ang nagdududa na hindi kakayanin ni KD na buhati ng Brooklyn Nets kontra Milwaukee Bucks sa kadahilan ng posibleng nga siyang maglaro nang wala ang kanyang mga kasama sa Big 3 na sina Kyrie Irving at James Harden. Pero sa mismong laro, pumutok si Kevin Durant at gumawa ng 49 big points on 70% shooting at 4 of 9 sa 3. Ginawa niya ang lahat noon para sa Nets. Meron siyang triple-double, 49 points, 17 rebounds, 10 assists. Naramdaman din siya sa defensive end kung saan nakakuha naman siya ng 3 steals at 2 blocks. Nasa loob din siya ng court noon buong 48 minutes ng laro. Sa series, maganda ang naging trabaho ni Tucker kay KD. Pero sa game na ito, iba na ang usapan. Ang pinaka nag-open kasi ng momentum kay KD sa opensa ay yung mga switches na nakikreate ng mga screens mula sa mga teammates niya. Kung panonoorin niyo muli ang recap, karamihan sa mga puntos ni KD ng clutch moments ay kontra sa mga smaller or slower defenders. At gawa nga ng si KD ang most unstoppable scorer ngayon sa NBA, sinamantala niya yon ng walang kahirap-hirap. Tapos hindi rin naging ganung kabilis ang adjustments ng Bucks, kaya inispam lamang ng inispam ni KD yung mga ganung plays and most of the time ay successful siya. Tignan niyo tong panlamang natira ni Durant. Sa unang switch, maganda ang ginawa ni Middleton na huwag bigyan ng space si KD. Pero sa sumunod na switch ng Nets, ay doon na nagkaroon ng miscommunications kina Middleton at Connaughton. Then KD reads the defense at ipinukol na ang ibinigay na tira sa kanya ng depensa. Maraming mga nagkukomento na fans na i-double team daw si Durant. Baka sakaling mapigilan, hindi ba? Pero yung assist kasi ni KD ay iba yung sinasabi. Naging mahusay rin kasi siyang playmaker sa game na ito. Sinubukan naman ng Bucks na i-double siya, pero nahahanap naman niya ang mga teammates niya in the right place at the right time. Kevin Durant is on a different level nung Game 5, hindi ba? Pinakatumulong lamang sa kanya nung tinatapisan nila paunti-unti ang lamang ng Bucks na umabot hanggang 17 points ay si Jeff Green. At karamihan pa sa mga tira nun ni Uncle Jeff nung second half ay si KD ang nag-set up sa kanya. Natapos nun si Jeff Green ng merong 27 points at shooting na 7 of 8 from beyond the arc. Saktong tulong yan na hinahanap natin mula sa Nets para makadagdag sa monster numbers ni Kevin Durant. Bumalik man ang isa sa Big 3 na si James Harden, pansin sa laro na ito na alalay lamang talaga muna siya. Kita na hindi siya nagkakreate ng contact gano, hindi nagalaw katulad nun. Yung mga screen and rolls na masterclass niya na it's either assist niya na o score o pasabit, wala rin. 80% ng tira niya sa Game 5 nang galing sa labas. Hindi pa siya ganun ka-active dahil clearly he's not 100%. Ayaw nila na ma-re-injure nito ang hamstring niya, lalo hindi pa naman to yung huling laro nila kontra Bucks, kaya alalay lamang muna. Pero despite na 1 of 10 lamang siya noon sa field at meron lamang 5 points, nakakuha pa rin si The Beard ng 8 assists. Hanep, hindi ba? At yung kumpiyansa nila sa team ay tumaas din dahil syempre, iisipin nyo na maglalaro ang dalawa sa Big 3. Malaking epekto kasi sa moral ng team yung pagkawala ni Kyrie, kaya having a James Harden sa isang must-win game, boost yon sa kumpiyansa nila. Papuntang Game 6, yes, masasabi nating liamado nun ng Milwaukee Bucks dahil same as Brooklyn Nets, undefeated sila sa home court nila this series. Also, manggagaling din si Kevin Durant sa isang 48-minute game, so posibleng pumasok doon ang fatigue factor. Walang pahinga eh, so pwede lang naman na matapyasan ang puntos niya sa Game 6. Also, si Harden din, kahit hindi siya gaanong naramdaman, 45 minutes ang nilaro niya sa Game 5. Kaya abangan natin, di ba? Pero sa ngayon, enjoy muna natin ang monster game ni KD. Ibigay ang respeto dahil ginawa niya ang ina-expect natin sa kanya na i-lead ang kanyang team sa panalo sa Game 5. Pinatunayan niya na kaya niyang magbuhat at pinaalala rin sa atin na siya ang most unstoppable scorer ngayon sa NBA. Ikaw pare ko, anong masasabi mo sa performance ni KD? Sino rin ang tingin mong magwawagi sa Game 6? I-commento lamang yan sa ibaba. I-like na rin ang video bilang suporta. Mag-subscribe kung bago ka pa lamang at i-follow ang ating Facebook at Instagram account. This is W Gameplay. Thanks for watching mga pare ko. Bye-bye.